Mamshies, heto na naman po tayo, Mary and Mamawag po para sa ating kusina ni Mami, di ba? Grabe yan. So, ngayon pong araw na to, ang lulutuin po natin ay ang bulalo. Bulalong tugigaraw po. Ayan. So, kung meron tayong bulalong Batangas, meron din tayong bulalong Tugigaraw. Ayan. So, ito po yung mga sangkap na kakailanganin natin. Siyempre, meron tayong ang ating bulalo, sobrang dami yan, grabe. Tapos, meron po tayong repolyo, siyempre, ang ating pechay. Kailangan natin po ng sili para sa ating sausawan later. Siyempre, maraming sibuyas. And then, meron po tayo paminta, soy sauce, at ang ating asin. Siyempre, kakailanganin din po natin ng tubig. So, kanina po, nagpakulo na po ako ng ating tubig. Para sa ganun po ay ready na po yung karne na mailagay dito sa ating kumukulong tubig. So, pakukuluin lang. Ayan. So, nagpakulo na po tayo ng tubig kanina para po ready na yung ating karne. So, ilalagay na po natin. So, pag po nakikita nyo po, napakaganda po ng texture ng ating karne. So, fresh na fresh po siya. So, dahan-dahan lang po natin siyang ilagay. Ayan. So, actually po, plus factor na lang pag gusto nyo pong malinamnam talaga at malasa yung bulalo. Kailangan po meron kayong buto-buto ng baka na merong bone marrow. So, dahan-dahan po natin siya ilalagay dito. Kasi po yung mga buto-buto yan po yung magpapalasa sa ating bulalo. So, masyado marami yung ating tubig. Babawas tayo ng tubig dahil napakarami. Ayan. Kung meron tayong mga buto-buto, syempre meron tayong yung ating pinakakarne. Ayan. So, ilalagay lang natin lahat and then pakukuluan lang natin siya ng 1 oras. Ayan. So, kaya, siya nga pala mga mamshies, no? Kapag hindi naman po kayo nagmamadali, okay lang naman na hindi po pressure cooker ang gagamitin niyo. Pero ako po kasi medyo nagmamadali po tayo, kinailangan ko pong iluto siya sa pressure cooker. Pag hindi po sa pressure cooker niluto, kailangan po lutuin po natin siya ng 4 na oras sa kalan. So, sobrang dami ng ating karne. Ayan. Okay guys. So, ayan guys, pakukuluan muna natin siya ng 1 oras na ganyan lang siya. Huwag po muna natin siyang tatak. So, ayan mga mamshies, no? Kapag nakita nyo, pag kumukulo na siya at nakikita nyo yung mga, itong mga tawag dito, itong mga namumuo-muo dito, no? Kailangan natin siyang tanggalin. Ito yung pagkakataon natin para tanggalin siya. So, para gawin yan, kailangan hinaan natin yung ating apoy. Kasi naka-full flame siya kanina, high flame. Ngayon naman po, kailangan natin siyang hinaan pat nang sa ganun ay hindi umakaw. So, ito po yung tinatanggal talaga, no? So, pasensya na po tayo mga mamshi. Sobrang dami talaga ng ating niluto. No? So, umaakaw talaga yung ating karne ng baka. So, tanggalin lang ho natin ito. And then later on po, kapag ka medyo, dahil sa sobrang dami po nung ating niluluto, tansya-tansyahin ho natin yung tubig kasi binawasan ko po talaga yung tubig nito. Then later on po, dadagdag-dagdagan na lang po natin siya. Tanggalin natin ito. Kasi ito, hindi ito malinis. Ito po yung mga taba-taba ng mga mga manti-mantika ng ating karne ng baka. So, kailangan talaga tanggalin. Hindi siya healthy actually. So, tatakpan na po natin siya at lulutuin po natin siya ng 1 oras dahil naka-pressure cooker po tayo. So, yan guys. So, takpan muna natin siya. Yan. Para lumambot ng todo yung ating karne ng baka. Ready? Ayan. So, takpan lang natin guys, no? Ayan. Then, lakasan lang natin yung ating apoy. Then, antayin po natin na kumulo siya or kapag umikot na po yung itong ating tawag nito, pressure. So, mag-start po tayong magbilang ng 1 hour
Yan. Para po lumambot ng todo. Then, after 1 hour, saka po natin titingnan kung lumambot na ng todo yung ating karne. Yan. And guys, so i-off na po natin siya. And then, kapag pressure cooker po yung gamit natin, kailangan po, hindi po natin siya agad-agad mabubuksan. Kaya naman, kailangan natin padalayan ng tubig yung cup ng ating pressure cooker. Pwede na natin siya buksan dahil pinadaluyan na natin ng tubig. So, ito po yung ating bulalo. So, sobrang dami. Medyo nabawasan yung ating tubig. Kaya ang gagawin ko dito is dadagdagan natin. And guys, so dadagdagan lang natin ng konting tubig dahil para mas malasa yung ating sabaw. Diba? Siyempre kapag bulalo kasi talaga, ang gusto ng kasama natin kumain is yung kanyang sabaw. So pakuluan lang natin ulit siya. And then, that's the time na timplahin lang po natin siya. So, ayan guys, kailangan na natin siyang timplahin. Unang-una, lalagay na natin yung ating mga sibuyas. Ayan. So, yung sibuyas siya magpapalasa ng ating bulalo. Ayan. So, red onions po ang ating ginamit. And then, of course, kailangan lagyan na din natin siya ng ating asin. After ng asin natin, siyempre, lalagay na rin natin yung ating paminta. Buong paminta po yung ginamit natin. Okay. So, siyempre, para mas malasa, lagyan po natin siya ng patis. Yung iba kasi, sabi nila, bakit parang redundant na may asin na may patis pa? Pero, di nyo po ba alam na mas malasa kasi, meron kasi talaga, kagaya ko po na talaga namang hindi mawawala ang patis sa akin sa pagluluto. So, kung pwede namang gamitin, kung ayaw nyo naman ng patis, pwede namang puro asin lang, dagdagan nyo po yung amount ng asin na ilalagay ninyo. And pwede naman kung ayaw nyo rin naman ng asin, pwede rin naman yung patis ang inyong gamitin. So, pakuluan lang natin ulit siya para magkalasa ang ating bulalo. So, lutuin lang po natin siya ng another 15 minutes and then pwede na po ang ating bulalo. Ayan guys, so pwede natin buksan ang ating bulalo. Ayan. So, kumukulo-kulo na siya. At syempre, hindi din natin dapat kalimutan na lagyan ng Ajinomoto ang ating bulalo. Ayan. So, ito po kasi talaga yung magpapalasa sa kanya. Matagal ko na pong gamit itong Ajinomoto. Grabe, sa pagluluto ko, siya po talaga yung partner ko. So, after nyan, habang kukulo, huwag po muna natin siyang i-off kasi gagawin na po natin yung beddings ng ating bulalo. Ayan. So, dito naman po tayo. So, ito po yung ating plate kung saan magbe-beddings na po tayo ng gulay natin para sa ating bulalo. So, kung manonotice nyo po, no, hindi natin niluto ang ating gulay. Kasi, lalagay po natin siya dito, be-beddings natin siya. And, yung sabaw na po ang talagang magluluto sa ating gulay. So, ito po siya. Dito kami. Ayan mga kaibigan, no, mga mamshies, talaga namang napaka-healthy ng ating niluluto kasi nga with gulay talaga siya. So, usually dapat kasi bowl or bowl talaga yung ginagamit dito dahil masabaw siya. Pero dahil marami yung ating pinihanda, ayan. So, pati yung ating pechay, lalagay na natin dito. After natin gawin itong beddings, mga munchies, kailangan tikman din natin ang ating niluto para malaman natin kung meron bang kulang or medyo okay ba yung asin natin or kulang ba, diba? Okay. So, ito po yung ating beddings ng ating bulalo. So, try na po natin tikman yung ating bulalo bago natin ilagay dito yung ating soup and yung bulalo.
Tikman na natin yan. So, okay naman po yung lasa ng ating bulalo. So, ngayon po mga mamshis, lalagay na po natin yung ating bulalo soup at saka yung bulalo natin para may presentation po tayo sa ating bulalo. Ayan. So, mga mamshis, ihina na natin yung apoy ng ating bulalo. Ayan. So, dapat dito, unahin po muna natin kunin or ilagay sa ating beddings yung ating mga karne. Lalo na yung ating buto-buto. So, kunin ko na yung buto-buto. Ayan. Para maiuna na natin siya, maiayos na natin siya sa ating. Okay. Saan siya? Ayan, grabe yun, no? Yung bone marrow. Grabe, magugustuhan talaga to ng ating mga anak. And then, lalagyan natin siya ng yung ating mga yung tawag na to, meat ng ating baka. So, lalagyan natin yung meat ng baka sa gilid. Ayan, di ba? Talaga namang mayroon tayong presentation. Grabe, no? So, habang mainit pa po talaga yung ating sabaw, dapat lang talaga na ilagay na natin dito sa ating gulay para maluto po yung ating veggies. So, yan. So, hanap-hanap pa tayo ng lampu para sa ating presentation. Tapos, lalagay na po natin yung sabaw. Lagyan na po natin siya ng sabaw. All over po yan. Tsaka dapat malunod siya sa sabaw. So, actually mga mamshis, kapag bulalo, usually meron talaga siyang yung Baguio beans, tapos meron din siyang young corn. Pero dahil wala tayong young corn, dahil hindi pa napapanahon, ayan. So, hindi natin siya nilagyan ng young corn. Pero, pananatilihin pa rin natin ang sarap at saka ang sustansya ng ating bulalo. Ito na mga mamshis, grabe talaga, no? Talaga namang excited na akong kumain dahil dito sa ating bulalo. Ayan. So, check natin yan. Yan. Ating bulalo ng tugigaraw. Ayan. So, grabe yan. Baba ko muna. So, ayan mga mamshis. Yan na po ang ating bulalo. So, grabe yan, no? Grabe. Teka lang. Hawakan natin siya. Ayan. So, amuyin natin kung yummy-yummy talaga siya. Grabe. Ang yummy talaga. Diba? So, may excite talaga ang aking mga tauhan at ang aking mga anak na kumain. Ayan. Ayan. So, mga mamshis, yan na po yung ating bulalo sa tugigaraw. Ayan. So, amuyin natin, no? Kasi minsan, ang food, kahit inaamoy mo lang yung kanyang usok, alam mo na kung masarap po niya. So, ayan. So, naamoy ko talagang yummy-yummy siya. Diba? So, ito po yung ating bulalo. Ayan. So, syempre, nag-prepare na rin po tayo ng sausawan ng ating. Ayan. So, of course, nag-prepare na rin tayo ng patis na may sili, na may kalamansi. Ayan. So, ito po yung magiging sausawan natin mamaya. Naku, talaga namang mapapawaw ka talaga sa pagkain kapag ganito ang hinanda ng inyong mga magulang. So, mga mamshis, kung hindi pa po kayo nakapag-subscribe sa aking YouTube, pwede lang subscribe na kayo at pa-press na rin ng like and share at saka ang bell button para every time na meron po akong bagong video ay ma-notify po kayo. Ayan. So, yan po at maligayang tanghalian po sa atin.